Mga madam and sir, isa ka rin po ba sa nagtataka kung bakit nawawalan na ng gana ang inyong pagsasama? Specifically na rin natin, ha? Ah, mga madam and sir, kayo po ba ay nagsasama na for a long time? And then ngayon ay parang wala ng talik wala nang tamis, wala nang spark. Anong nangyari? So, anong mga bang mga posibleng gawin natin? So, if you do like my videos po, mga madam and sir, no, just don't forget to please click like, share, and subscribe sa aking YouTube channel and Facebook page. So, maraming maraming salamat po. God bless! Hello everyone! So once again, it's me, your nurse, Sarah MFC. And for today's vlog, ang topic po natin is all about sexless marriage and even yung mga magkopol na nagsasama na ng napakatagal na panahon. Ano? So sila ay nakaka-experience na tinatawag na walang talik. Ano? So ano nga po ba yung tinatawag nating sexless marriage? Ano? Actually, wala talaga siyang total definition, exact definition. Ano? Pero sa mga researchers, ano, ang sabi nila, ang sex marriage daw po ay having less than Ten times a year ang sinasabi nilang sexless marriage. Ko. So, ibig sabihin mga madame sir, kung kabilang ka, kung nasasabi mong isa ka sa nakaka-experience nito, eh meron ka nga tinatawag na sexless marriage. Ngayon, ang sabi po sa research, mga madam and sir, no, isa sa mga anim na kalalakihan at isa sa mga apat na kababaihan ay nakakaranas ng tinatawag na sexless marriage. Pero sa mga average po na mga magkopola, no, sinasabi nila na once a week po sila nagtatalik. Okay, ano? You know? So, ano nga po bang problema? May problema nga po ba? Ngayon, mga madam and sir, kung ikaw po ay hindi ka naman nababother, na hindi ka naman, wala naman okay lamang sa yo. Kahit ikaw ay sa iyong magpartner sa buhay ay meron po kayong tinatawag na sexless marriage o hindi po kayo nakikipagtalik at okay lang sa inyong dalawa, no? So ibig sabihin po, walang problema. You can skip this video na mga madam and sir, no? Pero kung ikaw po mga madam and sir, ay nagsasabing, uh, bakit nga ba nawawalan na ng tamis ang aming pagsasama? Kasi karamihan sa mga nagme-message po sa akin sa Facebook, sa Instagram, karamihan daw ng mga kababaihan, ano, 40s, ano, na bakit nga ba nawawala na ng gana sa pakikipagtalik? So ayan, kung si sir ay nababother ano, at si madam ay nababother, then bakit nawawala ng gana ang bawat isa? Ngayon kayo po ay nakakaranas na tinatawag na sexless marriage. Hi. so bakit nga ba nagkakaroon ng tinatawag na sexless marriage ang mga magkopol? ano So number one, mga madam and sir, we have stress. Ano, napakarami yan. Actually, it's general term na pong stress natin. Ano nga ba yung mga nakakapagbigay ng stress sa mga mag -couple. Number one, trabaho. Pagod yan lagi sa trabaho. Yes po, no? Next, number two, we have the financial concerns. Napakarami pang dapat bayaran. Bahay, kuryente, tubig, okay? So, next, number three, baka naman si madam ay pagod na kakaalaga ng inyong anak. Number four po, baka naman po merong inaalaga ang matanda or ang kanilang parents sa buhay. Kaya nawawala na rin po ng gana ang pakikipagtalik nyo sa bawat okay, so isa. So, next, number two, we have the is ano. Ito po yung mga kababagihan na gustong makipagtalik sa kanilang mister, pero si mister po ay pagod sa trabaho. Ngayon naman, si mister ay gustong makipagtalik sa kanyang misis, ano, pero si madam naman po ay pagod sa kanyang kakaalaga sa kanyang anak, ano. So, hindi sila magkatama ng schedule. Ngayon, ang katanungan, normal po ba to? Tama po ba to? Ano? So, masama po ba to? Not totally, mga madam and sir, no? So, bakit po? Meron po kasi tayong dalawang types ng Uh, different desire, ano, ng, uh, ng sa relasyon ng mag-asawa or mag-couple, mga madam and sir. Number one po yung tinatawag nilang spontaneous desire. Ito po yung mga magbago palang mag ano. So, ibig sabihin, mga bagong kasal o bagong nagsasama palang. Ngayon, pag si sir ay nakita ang kanyang misis, ano, kahit pa yan ay sabihin natin hindi naked, ah. Kahit pa yan ay nakatalikod lamang, nagluluto, ano. So, walang direct stimulation on the go agad. Hindi na kailangan ng verbal stimulation na ah oy okay, makipagtali ka sa akin. Walang gano'n, okay? So, ngayon, ngayon sila po, ano, walang direct stimulation, pero gusto nila pareha sila agad. Ngayon, ito pong sp spontaneous desire ay nawawala din po. Nag-fade po yan. Dito na po pumapasok yung tinatawag na responsive stimulation or responsive desire. Ano? So, ito po yung mga mag na meron ng may katagalan na ang kanilang pagsasama. Ngayon, mga taon na po ngayon so ibig sabihin ano they used to see their partners ano so parang normal na sa kanila na nakikita lagi ang kanilang partner sa sa limang taon ba naman, sa sampung taon ba naman na magkasama kayo. Ano? So parang hindi na ganon yung kasabik yung sa pinakauna yung pagsasama. Pero once na kayo ay nagtabi sa bed ano or even sa coach ano magkatabi lang kayo sa upuan yung in intimacy ninyo hindi nyo pa rin mapigilan so there is still a desire ano mayroon pa rin libido na lumalagablab diyan sa inyong katawan na aarows pa rin kayo pag kayo ay kasama at katabi ang inyong mahal sa buhay. Yes, next point, you no, know, we have the social media. No? So, paano papasok yung dito sa having sexless marriage? Ano? Alam naman po natin na ang cellphone, internet, ano, ito na po yung sinasabi nating nighttime distraction. Ano? So, imbis na mag-focus sa inyong partner sa buhay, ay mag-i-scroll na mag scroll si simang Joey dito, <laughs> mag scroll siya na mag scroll ano, hanggang umabot ng hating gabi. Ano, and then after that, matutulog. So, ibig sabihin na na ng time sa inyong partner, ano. So, meron din dito mga madam and sir, na karamihan, ano, sa ating social media, pag nagpo-post po tayo ng picture, syempre, select tayo ng pinaka the best at pinaka maganda. So, ngayon, syempre, makikita ng inyong partner sa buhay, sexy, maganda, maputi, ayan. So, pero, ano, so, tayong mga may partner sa buhay, syempre, kung tayo ay uh, titingnan natin ang ating, um, katawan, no? So, hindi tayo perfect at all, ano? Siyempre, magkakaroon tayo ng less ang ating confidence, ano? So, siyempre, kapag tayo ang less ang ating confidence sa ating katawan, ano? Sa ating sarili, so, definitely, parang aayaw ka, no? So, <clears throat> sorry, aayaw ka, no? Siyempre, so, mawawalan ka na ng gana. Okay, so, next, ano, we have the lack of communication. Bakit nga po ba si madam ay ayaw makipagtalik? Ayaw rin ni sir makipagtalik, ano? Parehas po kayong walang nagsasalita. Hindi kayo nagsishare. Bakit nga po ba? Anong meron, ano? Baka naman kasi si sir natatakot, mapahiya. Bakit? Nahihirapan siya magpatigas ng kanyang ari. Or even naman si madam, ano? Hindi siya nakaka-reach ng tinatawag na orgasm, ano? So, kailangan talaga may communication po kayo. So next, paano nga po ba natin maayos yung tinatawag na sexless marriage sa mag -couple? So, unang-una sa lahat mga madam and sir talk about it so ibig sabihin you have to communicate with your partner dun yan lagi magsisimula and then consider po yung mga underlying some underlying factors kung bakit nagkakaroon ng sexless marriage ang mag couple ano so number one pwede rin sabihin nating hormonal changes or sabihin nating body image problem o kaya naman may medical condition si sir o yung even yung mga medications na tinetik niya kung bakit na, na bumababa ang kanyang libido sa katawan ano so if ever po. Na kayo po ay nakakaranas ng ganito. Simulan po natin sa communication. So this would be the end of my vlog. Thank you so much for watching and hopefully na makasama ko pa po kayo sa other vlogs ko. So maraming maraming salamat po. God bless. Thank you and goodbye. though it's new. I can already tell all oh, that this feeling